Hey guys! Konnichiwa! Welcome back to my channel! So, nandito po tayo sa Monday Premium Hotel sa Tokyo. And, yung boss po kasi namin, sumali siya sa Miss International Queen Contest. Finalist siya doon. So, pumunta lang kami doon, tapos nag-perform kami doon kasi may performance contest din. Sumayaw kami doon, tapos ayun na, parang papakita ko lang sa inyo kung ano yung backstage ba ng ng Miss International Queen Japan. And it was such a moving day ba para sa akin kasi gusto kong sumali sa Miss Universe someday. And alam niyo yun, parang yung mga beauty pageant. Kasi ano lang dito, parang hindi sila masyadong famous dito, yung mga beauty pageant. Kaya good opportunity sa akin na makakita ng ganun. Okay guys, so magvo-voice over muna tayo. Papunta na tayo ng Tokyo! So yan po yung ticket natin and OMG! I am so excited. Yan, tapos mag-haul muna tayo ng aking mga pinabili na pagkain. Yan, meron tayong karage. Ano yan, parang fried chicken na hindi masyadong fried. Ay, char. Tapos may itlog, tapos onigiri. Tuna and mayonnaise naman yung flavor niyan. And some gummies. Do you say gummies? Here, gummies. Tapos ocha. Ocha is tea, by the way. And yan na, nasa Shinkansen na tayo guys, papunta ng Tokyo. And Shinkansen means bullet train. Mas mabilis siya kaysa sa normal na train. Kaya nga bullet, di ba? Yan, so nasa Tokyo na po tayo. Tapos papunta kami ng studio, dance studio, kasi magre-rehearsal po kami dyan. Ayan o, nasa salamin. And then we headed na dito sa building para mag-rehearsal si Miyu Mama, yung aming boss, ang aming pamboto. And sila nasa monitor nagre-rehearsal. So, while the rehearsal, kami naman naghahanda na ganyan, nagbibihis, nagpapa-makeup para kapag rehearsal na rin namin, ayos na kami. Tapos napakagaling mag-makeup ni ate. Like, tingnan nyo naman to, yung aking smoky makeup. Parang, who is she? Ganun. Tapos yan yung namin, yung bisa namin, yung parang room namin, ganun. Yan, pinapakita ko lang naman yung aking makeup. Char. And then, we have our lunch time. Itadakimasu. Ayan na, so malapit na mag-umpisa yung contest. Ayan yan, nag-aan sila, nag-meeting na sila. Ayan na, nag-getting ready na sila. Oh my gosh. Bisita na siya, Queen. Japan! Ayan na, nag-start na. Oh my gosh. And dito lang kami sa backstage kasi one of the performers din kami. Kasama namin si Miyu Mama. Siya yung team niya, kami yun. Kaya doon lang kami sa backstage. Kaya dyan lang kami nanonood. So, pagkatapos ng opening performance na yun, ayan na, dress na. Tingnan nyo naman, oh. Ang gandish. Napaka-gandish ng nila. Ang gorgeous. I'm so jealous. Pero they all look so beautiful. Really, ayan, nag-getting ready na ulit. Like, grabe, parang talagang babaeng-babae talaga sila. Like, you can't imagine na lalaki sila noon. Like, really, respect. And ito naman si Miss Bianca. I secretly like her kasi tingnan niyo naman, oh, powerful. Tapos ano yan, Pinay din yan. May blood siya na Pinay. Yes. Hey, I
Hi, thank you very much. 綺麗ママ。ママその髪の毛あれみたい。めっちゃ似合ってる。バーレスクの。ママお疲れ様。アンジー一緒に踊ってくれて Thank you。ありがとね。ミスインターナショナルジャパン2023グランド発表は株式会社リカードピア木島次長です。お願いいたします。So we just finished the contest and naghihintay lang kami kumain ngayon. Dito lang kami sa labas. Yan. I'm so hungry, but okay naman. 이런何無理なんかホルモンあ、つるつる誰が何食べたいかせーので指さすでせーのあ、かぶってない？え、バラバラやんバカンだ And that is our vlog for today. Thank you so much for watching. 見てくれてありがとう. See you guys again on my next video. Love you!